Tungkol sa nabili namin sa Shopee na shower head and valve. So, 400 pesos lang po may shower head na kayo. Kaya ayan, ipapakita ko sa inyo. Watch this! So, ayan, nakita nyo na po yung bago naming shower head and valve. So gusto kong mag-order, punta lang po kayo sa Shopee. Hindi, lalagay ko sa description below para naman alam nyo kung saan ko siya nabili. And then, yan yung magandang review na may bibigay ko. So, sa murang halaga, meron na tayong shower head. So, ayan po, thank you so much sa panonood. And sa mga hindi pa po nag-subscribe, kindly do. And don't forget to click that notification bell below. Ayan. So, thank you po.